Hi guys, so it's me again, Angel, and today we will be having a unboxing video. Pasensya na dahil naka-uniform ako ngayon dahil bumaba lang ako just to film this video. So kung nakikita nyo naman sa inyong kung nakikita nyo sa picture, what do you call this, sa picture, about phone naman ngayon ang i-unbox natin dahil I got myself a well-deserved gift for myself actually. I got myself the new HUAWEI Mate 20 Pro. I'm just so happy kasi ito ang top of the line phone daw ngayon. I-forward ko lang yung cam, wait. Ayan, so medyo pinaward ko lang yung cam kasi para marinig nyo ako kasi hindi naman ako masyadong malakas magsalita. Charot lang. So this is the phone that I have. Actually, dito sa KSA kasi mas mura daw bumili ng mga gadgets according to them kasi wala nga daw tax. Although may tax na rin ang mga foreigners like me here. So, naka-promo ito sa extra ng 3,299 ang 128 gig. But I got this mas mura dahil secret. Ayan. So, tapos may free pa siya. So, a good choice din. So, ayan, i-open natin siya. Na-open ko na ito actually. So, ayun yung box niya. Parang ano lang naman din. Ay, nakalagay. HUAWEI Mate 20 Pro. When you open, you can see the phone inside. Compare natin siya. Ay, gamit-gamit ko pala kasi yung Samsung. So, mas malaki yung Samsung S8 Plus ko. So, this is what it looks like. And meron siyang 3 camera. Ayan. I don't know if you can see. Ayan. And then, ayan. So, mamaya i-open natin. Tapos, pagtingin mo, nandito din yung niya, meron siyang manual. Quick guide, ganyan. Usually, hindi naman natin binabasa. But then, we have the charger. Ito yung charger niya, supercharged kasi sabi nila 30 minutes daw is parang charge na siya agad. So, ayan. Ngayon pala, ang charger niya is yung C. I don't know if you know. Yung ganyan na siya. So, isa lang din yung niya, yung output. Dito lang din yung Ayan. Dito lang din yung earphones tsaka charger. Tapos may connector siya kung gusto nating palitan yung kung gusto nating gumamit ng normal na earphones. So, ayan. And then, what else in the case? Nothing else. Wala na ba? And then, I have yung, niya, meron siyang free na Mate 20 series VIP card. Worth 1,000 reals daw to kasi kapag nasira yung phone mo or kapag nabasag yung screen, they will just change with a new phone. So, ayan. Siyempre, may earphones din. Ang gusto ko dito kasi earphones na is yung parang sa Apple. Ganyan siya. Although, may iba naman eh. Although, yung nga yung din niya, connector niya is ganyan. So, good lang din. And then, wait. And then, meron siyang free na case din. So, we can just place it right here. Actually, ang color pala na ito is black. So, may free na siyang case. So, wait, let's open. Tapos, meron pala, ayan, pag in-open na HUAWEI, ang bala ko talaga, ang bilhin is iPhone. But then again, sabi ko next time na lang yung iPhone. So, habang nagsistart siya, ayan, HUAWEI. Habang nagsistart siya, meron case naman. I think this is 100 reals din. Tapos, ito leather case din siya. Ayan. Ito. Ay, ma-open.
Tapos pwedeng ilagay yung card. Protection mo yung case mo. Ayan, hindi ko pa siya napapasokan ng SIM card. Although, ayan, kung makikita nyo, ang ganda lang ng screen niya. Super. So, papakita ko ha. Wait lang. Ayan, so, narinig niyo ba ako? I'm not sure. So, ayan, ito yung HUAWEI Mate 20 Pro. So, nalipat ko na yung ano ko kanina. Nalipat ko na yung mga datas ko. So, kung makikita nyo, mas maganda talaga yung screen niya. Tapos, sige, punta tayo sa camera. Ayan. So, kunyari, itong Skyflix. Tingnan nyo. Na focus siya agad. Kahit pag malayo, ganyan. Paglapit, blurred agad yung sa harap. O, di ba? Bongga. Meron din siyang night. Pag madilim, ayan. Tapos yung video niya, yung photo, parang pwede rin kasing i-zoom. Ayan. Ito yung 3 times. Ito yung wide angle. 1 time. 3 times. O, diba? Ang bongga. Hanggang pinaka-zoom. So, talagang bongga siya. Tapos, ayan. Actually, hindi ko pa talaga siya naaano, pero super ganda niya, guys. So, ayan. Ayun, ano pa ba ang aanhin ko? So, guys, ayun. Ang overview lang naman ng hindi naman kasi ako gadget expert. So, ayan. At saka meron din pala ako wireless charger. So, ito nga pala kasi, itong phone na to, is you can just charge using this. Kunyari yung isa mong phone, low bat. So, pwede mong i-charge dito. Paano magiging wireless charger to. Pero ito, meron din ako na wireless charger. Ganyan. So, I'm just so happy with this. Nung nabili ko tong item na to. Siguro, sasabi nga na hindi naman kailangan masyado. Pero, price ko na lang siguro sa sarili ko kasi, you know, I really deserve this. And, inaamoy. And, I'm just so happy with this phone. Ayan, nilagay ko na siya dito. So, siguro pwede natin i-compare. Tapos, kung ano yung mga nalaman ko about this. Ngayon, kung gagamitin ko na to, pwede na ako mag-focus na makapag-vlog dito sa akin Samsung S8 Plus. So, ayun lang guys. I hope you enjoy watching my video. Kahit maikli lang ito. At talagang unboxing lang talaga. But I'm just so happy. I'm just really, really happy. Thank you God for this blessing. And, ayun, sabi nga nila, kung sino ang wala lang. So, God will bless you more than what you deserve. So, ayan. Thank you guys for watching. I hope mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel and mag-abang kayo ng mga videos pa. So, thank you guys for watching and I hope to see you guys on the next video. Bye!